Hi guys! Welcome back to my channel! Today, ang client po natin, 2024 Ford Ranger Wildtrak. Actually po, si client nanggaling pa po ng San Pedro, Laguna. So, dumayo pa sila dito sa Fairview Ranch. Si client po, lagi pong nanonood po dito sa YouTube. Nakikita niya kasi yung mga ginagawa po natin na stock mags lang yung gagamitin. Tapos nilalagyan po ng mas malaking gulong. Yung mga kinabitan po natin na Wildtrak before, ang nilagay po nating size na goma gamit yung stock mags, 27565R18, tapos yung 28560R18. Ngayon, ang ilalagay po natin, 28565R18. So mas malaki po siya, pero kakasya po siya. So tara, samahan niyo po ulit ako. Ito po yung ilalagay nating gulong. Ito pong BF Goodrich KO2 28565R18. Ito po yung all terrain. Ang price pala nito nasa 21,000 po ang isa. Yung ganitong size, meron na siyang white letter po. Ito pong KO2 na to, pwede po siya sa highway at pwede rin pong pang off-road. Yung ganitong size po, 10 ply rating na siya. Tapos made in USA. Ang production date po, 2023. Ito pong BFG po natin, meron po siyang 5 years warranty po. Ito po, tinapat po natin tong BFG tires dito po sa sasakyan po niya. Babagay din po tong BFG dito po sa stock mags ng Wildtrak po. So ang gagawin natin, tatanggalin muna natin lahat ng mga gulong. Tapos mamaya, i-dismount na po natin siya. Actually po, marami akong client na nagtatanong kung kakasya yung ganitong size sa stock height na Ford Ranger Wildtrak. So hindi po siya sasayad. So ang gagawin po natin, isasalpak lang po natin tong gulong at wala po tayong adjustment na gagawin dun po sa mudguard at dun po sa bumper, dun po sa fender liner po. Ito pong Ranger po nila, ang tinakbo lang nito nasa 1,000 kilometers pa lang po. Pero yung gulong nito na isa, doon sa may bandang likod, na sidewall po siya. So meron siyang punit. Bali yung ginawa sa kanya, temporary na nilagyan lang ng patch. Pero hindi na siya pwede. Kasi po, itong stock na gulong ng Ranger, yung sidewall nito, dalawang ply lang po. Ngayon, ang kagandahan ng BF Goodrich KO2, yung sidewall po niya, meron siyang tatlong ply. So mas heavy duty po siya, lalo na pag nagagutter po tayo. So hindi siya basta-basta napupunit. So ito po, na-dismount na po natin yung gulong. Ngayon, ikakabit na po natin ito pong BF Goodrich KO2 28565R18. So ang gagamitin po natin, ito pong stock mags. Ang specs po nito, 18x7.5, tapos yung offset, napakataas, +55. So kung mapapansin nyo, pasok yung stock mags dito po sa Ford Ranger. Dahil ngayon lalagyan po natin siya ng 28565R18. So yung gulong nito, papantay po siya dun po sa fender. Yung ganitong size, pwede rin po siya sa mga 2017 to 2021 Ford Ranger Wildtrak.
at sa mga Ford Everest na naka size 18 na stock mags po. So ito po, na wheel balance na po natin siya. So bago po natin install yung mga gulong, dito po sa may bandang mudguard, hindi po siya sasayad dyan. So wala po tayong gagalawin dyan. Kahit dito sa may stock na UCA or itong upper control arm, hindi rin po sasayad yung sidewall ng gulong po dyan. Kahit naka 28565R18 po tayo na gulong. Dito sa may bandang bumper, wala rin po tayong gagalawin po dyan. So mamaya ipapakita rin natin na plug and play lang yung gagawin po natin. So ngayon, i-install na natin yung mga gulong. Dito po sa Ford Ranger Wildtrak, kahit naka 28565R18 po tayo, pwede pa rin tayo maglagay dito ng wheel spacers na 30mm kung gusto natin lumabas yung gulong. Hindi pa rin siya sasayad. So wala pong adjustment na gagawin sa mudguard or dun sa bumper sa may fender liner po. Pwede rin po siya sa mga next gen Ford Everest na limited or yung Ford Everest Trend. Ngayon, kung gagamit po tayo ng aftermarket na mags, tapos ang gagamitin natin gulong yung size na ganito na 28565R18, ang tamang specs ng mags, yung 18x8.5, tapos ang offset plus 22, lalabas po siya ng half inch sa fender, hindi pa rin siya sasayad. So walang adjustment na gagawin po sa mudguard at dun sa fender liner. Actually po, may specs na ganyan sa VLF flowform wheels. Yung VLF S35, 18x8.5, plus 22 yung offset, swak po dito sa Ford Ranger na naka 28565R18. Tapos nakalabas po siya ng half inch from fender, tapos hindi siya sasayad. Doon sa magtatanong kung kakasya yung ganitong size na 28565R18 sa Toyota Hilux Conquest. Hindi po siya kakasya. Ang tamang size sa mga Conquest, 28560R18 gamit po yung stock mags. So ito po, na-install na natin lahat ng mga gulong. Ngayon, i-check natin kung sumasayad yung gulong. So gaya ng sabi ko kanina, so ayan, napakalayo po sa bumper. So hindi siya tumama doon sa fender liner. At ngayon, i-check natin sa may bandang mudguard. So tignan nyo, napakalayo pa rin po. So ayan, 28565R18 yung nilagay po natin. Hindi siya sumasayad. Ngayon, i-double check din natin yung stock na UCA. So pag check po natin dito, ayan, makikita nyo, hindi po nakadikit yung sidewall ng gulong dito po sa stock na UCA. So safe na safe yung ganitong size. Yung ganitong size na 28565R18, ang overall outer diameter po niya nasa 32.6 inches. Ngayon, yung stock ng Raptor na 28570R17, ang overall outer diameter po niya nasa 32.7 inches. So halos same diameter lang po siya. Ngayon, i-check natin kung pumantay ba yung gulong dun sa fender. So ayan, makikita nyo, pumantay na po siya sa fender. So kanina, medyo pasok po siya kasi ang lapad ng stock, 255 lang po. Ngayon, ito pong sasakyan po nila, tumaas po siya ng 2.5 inches from stock kanina. Kung mayroon kayong mga katanungan, mga inquiries, pwede nyong i-comment po dito sa baba or i-message po kami sa aming Facebook page, RNH Tire Supply. Mayroon tayong Fairview branch at Calasieu branch. So hanggang dito na lang po ang video na to. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like and subscribe. Ride safe guys! Bye!